Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsag ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag na bigat yo amin nga sa ngapada papagayam. Manipod dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumating na sumangbahin ti programa. Dear Manong Nemi. Kanadto ti pagayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbaga bikat, nimbaga aldaw, nimbaga malim, nimbaga oras kada kaya aming nga sa pada. And please share this program, no saan nyo pa yung share. And then ano din, irugi papagaan, pagkasalitaan ni Mabel, pang Mother's Day, nga istorya. Sandali lang tayo i-redeclare ito yung recording ko. Sagudayan nga rin surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Mabel. Nagasat ka nung anak, gabutaan niya, gapuna. Kuna na to'y, Dear Manong Nemi. Ida adan puot won adan nakam ko Manong Nemi nariknakon. Tinagpaiduma apan nang ipateg, panang taripato, panang padakkel, panang asikaso kanyak ni mama. Uy Manong Nemi. Kung kunang idin tinakam ko nga nakagasgasatak, taadanak etikas kini mama nga ina. Didin to Manong Nemi tanuinak makiayayam. Karaginipadak nga ubing nakarobami. Adan to nagidi makitkitak Manong Nemi nga umay nga ina nga sa taon iti pungtot na sanan to guyod-guyod nga baot-baoten ti anak na pungutan na kidalan na pungutan na. Sinaludsod ko Manong Nemi kas inosenteng ubing no apay. Kakas diya tinaramid ti may sang ina ti anak na. At hanggang kano ti ulo na. Tay baga nang agawid din kati ba agawid at ang ganito ulo na tadi ka mapan makiayam tatubulong ka dito balay ko nanang saan met nga nagtungpal. Idin to ni mama ti umay mangsukon kanya karigiti pagkaayamak Manong Nemi. Nakadumdum mo, anak, umay kan. Nagpapas ka siguro nga nakiayam. Umay kan. Kuha na, nakadumdum mo mano. Sumuro tak tumaten, akibin kami no saan gat ubaan na, magkatan na. Urin nakargurugitak to Manong Nemi. Nagdumadakin ni Papa, Manong Nemi. Tanong kasta, ang sumangpet ni Papa, ang kaputi pisina, sabaten ni Mama, Manong Nemi, papanarukupen nga bisituan. Papanak tumat umasadag kang kuhana, tapno agmano ako no anyaman, nakbit bisituan. Ano sa aga mo bisita pa, nakadugdung rin ka. Naglabarak met na Papa. Oray pa, alatang unak.
Di na mo pa'y kidi binaot, uno, pinungot, kinidel ni Papa Manunemi, ngam day jay. Kaslasaan nga anak, hindi pang bilangan na kanya. Kaslasaan nga mailiw, nga magdanti anak. Kaslawang bibiyang na kanya. Kaya no sa lutsuda, kada grandma, kini grandpa, tadada pa lang si bibiyag, Manunemi. Nuwape kas jay ni Papang. Ay, kagangay lang, tamabanog no ka anak. Saan ba na kang kanano kas jay? Mapingar ni mama, kinagtap-trabaho met ni mama. Mabambanog met, okay met latiso na, grandpa. Hamad kang kanano na kas jay. No, bakasyon, kinagkukuyog kay nga talo, ang mapangkeng mo, lapay bugbugkawan na ka. Saan nakakadig akib-kibinan? Saan man, grandpa, kip-kibinan na kami kanina ni mama, akin ngak no ka, okay to ang lagayam. Kani mamang mo, ang problema ng ginawa na. Awan, grandpa, kan ore kada kayo kani grandma, iba't patigdak, dungdungwandak. Gabutan na singpet ka. So nga, sing-singpet ka, tuloy mo sing-singpet, tapos kastagat, hang kami nga makaguro ka, sanda kang ungtan. Tsak pa'y nakaraman ti baot. Angkas ka dikit karoba nga, dikit padak ng bing, grandpa, na babautin di da, kidilin ka pungpungutin da. Sanda ka di nga labno ka, no kasjay, grandpa? Labda so nga nga saktan da, tapos nagnakim da, kasjay di kita asawan. To oras ka, no natangkin ti ulom, no di kagtong pa kini mamang mo, wano kini papang mo, ama no mabaot da kamat. Ay, sanda nga rin nga singpet handa ka na singpet, iso nga mabaot da. Iso nga sika, itultuloy mo kina singpet mo, tapos no sanda ka nga bauten. Tati pa nang baot, pa nang isuro, no hanga maisuro, di anak. Kaya yung saman, grandpa, binabaot yung idi ni papa, ubo na, no nakauyo-uyong ni papang mo, idubeng. Uri, kada gitoy. Happy kada gitoy. Dasa ka nagsaludsod pa. Adumat, abaot, kada, aramid bikin ni papang mo, iti kinatuson na. Awan ti kapsat ni Papa? Awan. May sa. Kitsak, alin ito nga takapsat ko, grandpa? Uray ma, barbarong aganak pa ni mamang mo. Hindi ba nagbasa ko ng elementarya Manunemi pasnek ko? Tap nilikas tagat at damat pagyamanan, pakaragsakan, da papa kini mama, nang naruna kini mama, kini grandpa, kini grandma. Kani mama, Manunemi, iti mangisusuro kanya, kadig iti assignment. Dinakpay insuro ni papa, Manunemi. Napiapay da grandpa, kini grandma, Manunemi ta. Pasari tulungan da, no saan nga masango ni mama. Nagreruanak na elementarya with honor. Dili pa nag-high school ko, Manunemi, bumalasang akmeten, kat sang kay baga ni mama kanya. Anak, balasang kan. Balasitan pa lang, mama. Nakapimpintas ka? Kasi ito kinampintas mo, mama. Ngim, pinata nga, ibagbaga digiti classmate ko. Noon niya, noong umay ka sa di eskwela, ano ada, pakasapulak kang di eskwela, kat ibagbagata ka din nga, santang kakaingas. Kabuto santang kakaingasan. Kat ni papang mo ti malaam. Ni papang mo ti kaingas mo, di ba? At dapat kastakit. Ay kasjay, no saan nga diin ha, ti malaan jay kakaingas di anak, di ama. Siya ka kumat kaingas ko at ang babae ha. Baka no adan to mga ading mo, baka siya kundi kaingas na. Kasi nga ta, mama, abay, no saan da nga kakaingas? Saan ka nga love? Mama, love na love kita, anak. Napadagdag ang katamit. Kung kanahin ko mapanpaniknikan, mama, iso nga, arakupin ka man. Kada, balsik magdatagar ako mo, anak. Anat istorya dagit ka eskulaam, handag ka kaingas. Ngem, ipanakil ko met nga, nakasaysayan ka nga mamang ko. Kadig di mamang da. Imbaga kadukada nga sa anak pa yung kinudkudot, dinak binaba o dinak pa yung ungtan.
Di na mamati. Sabi ko, mga saan na mamati? Hindi dito iti suda ka nung nakadado ka nung baot, kada pungot, kada kadil, tinarabanan tagi ni mamangda. Saan ka din nakapapatin, ibagam nga, saan ka pulos nga, sinaksaktan? Ang kanong nakapapati, anak, anak, matisungmat mo. Kit ko nakadakwada, anatrason, no api nga pungutin ko dila na ka ni papang mamang mo. Una ba na? Kung nalamat nga, natangkeng ka no ti ulo. Natangkeng ka no ti ulo na. Oh, sika natangkeng nga no ti ulo. Gusto, mama, nasingpeta, kasong sandag nga binabaot. Naging ka naggraduar ko ti high school, Manong Nemi, with honor. Kasama tayo ng elementarya. Ni mama, Manong Nemi, ti kang runaan nga mang subsubaybay kanya. Hindi graduar ti elementarya, ni mama tinangabay kanya. Hindi graduar manin ti high school, ni mama manin. Kasi laawang bibyan ni papa kanya. Ba nagasalsalutsutik manin ka ni mama. Busy ni papa mo, anak. So akas dyan. Orang nga tamat ko, mama, ng busy akit ni kalikagom na. May sangsangahin nga aldaw para ti anak, mama. Orang tanda ako, man. Adaman ni grandpa kini grandmam. Napipa pa da grandma kini grandpa. Tawa concern doon ay kanya. Ngayon ni papa, slawang bibiyang na kanya. Kakaingas ko pa. Busy, anak. Busy ti trabaho, kaya di barkada na. Siguro, gusto di ko nada. Nga niya. Malaksid kan ka, mama, kada dapay sa baling ang babae ti biyak ni papa. Anak, saan nga makasungmat? Diba? At dadagiti gundaway nga, rabiin nga gawin. Kastama talaga ti gwali na, di ka? Kasalasan na kayo nga lab. Labnak ni papang mo. So, gabuh na nga siya inasawa na. Asawa na kailangan, madapay sa baling ang chicks na. Ano lang sa haman, data pampanunutin. Basta na singpet ni papang mo. Ha? Samo ka gurgura isuna. Gabuta papang mo isuna. Pahang ko mat kagura kit, mama. Bagbagak la di mo obserbarang. Kaya mabagak mo lang nga nakurang ti panang patag na kanyak. Meaning, sika nga mama, sika nga inak, permi ti panang ipatag mo kanyak, panang asikasong kanyak. Ngayon ni papa, saan unay? Iri pa nagbasa kiti college Manong Nemi ado, dagiti agar-arem kanya. Ngayon awang pulos Manong Nemi ti panalabusan ni mama nga imay pimaster kanyak dito balay ure bakasyon. Anak, awan ti sa baling ipasnek mo na saan ti panagbasa, ha? Uwan mama, awang pagdanakan nyo. Tsak ikas kaso na kiti lalaki. Nasayat na kasta. Ayam na kas pagkarikad na. Adanton pakarik na, miti ayat. Kaya basbasa ka pa lang. Okay, mit ka di. Basta, saan kayo nga klabes? Hindi kayo, mama. Kasi nang panag-amoy ka ni papa. Pagpatpata kami din nga nalpas sa college. Hindi ka mamu kami. Ay trabaho kami nga doon. Is it first love you? When? Is it first love ko? Ngayon ni papa, first love na kayo? Kulak tupay ng amin, mama. Chikboy ng papahang ka di? Chikboy, di baro? Kinaoray ta? Siya sakla tipat padag na? Dakilat asawa na, ngayon maadot tipat padag na. Saan na ni papang mo, pwede magsalitaan ta? Aging ka nga nagradwara ko Manong Nemi iti college. Katkas, inradwar ko Manong Nemi ay banggap iti HRM Manong Nemi. Kahit punto tegnegosyo ko na. Nagbalinag may sa nga empleyada Manong Nemi kasubo. Ang empleyada iti may sa nga sikat nga restaurant nga adda iti asideg Manong Nemi iti condominium.
Nakaaduan na manunemi, di customer mi, di dahil nga restaurant, kat baknang. Siyempre, first class nga restaurant, nangingina, di kiti potahe, kabato naiimas. Ang titipon dito yung manunemi, Japanese, kada Chinese food, Korean food, Filipino food. Again, enjoy kiti pa nagtrabaho manon nemi. Nagsipod ta talaga nga dito iti arapahap ko. Agtrabaho ti kastoy nga klase di negosyo. May bagay on iti pindas ko mga entertain manon nemi kada kiti nababaknang kante edukada kada professional nga pa customers da kiti negosyante kan da kiti mga opisina kanadupay. Ni Gina manong name iti close friend ko, pandak nga empleyada iti deta nga restaurant. When, napintas mo di Gina, kami kinapintas ko, nga naka-inuporme kami, manong name, nga ma-entertain kada kiti customer. Siyempre, ado di kita kursunada mat kada kami Nga maumpay tinakarik na kiti ayat manong name. Idinto ta ni Gina manong name, na best friend ko, kan padak nga empleyada. Ado na kita gat-aram ng kuha ng foreigner. Napiyapag ang ka, Gina. Tapay. Ado na kita garam ken ka. Katuris ka. Aumpay. Sa mesa. Aumat pa din kurso na daat. Hamo ba na patasan din kay boyfriend? Sampay. Katsi ka. Kitidadaka di high school. Dapat ang boyfriend ko. Kaya mo sawin, saan ka na virgin? O man. Sinalamat matakti dayaw ko. Tapos na parang kailak itong mga ipa iti asinuman nga lalaki nga para kanya kalpasan di kalaysa. Iti may isa nga malem, manong name siyak ti adda iti counter. Kadwa na ka manong name, sisinublat kami, takaya mo amin. Iti ati sumrek nga bakit, manong name, nga sakbay nga, nagurdel, nakabaybayag manong name nga, nang kita kada kita naka-display manong name nga putahe. Nakabaybayag. Di manager, manong name nadlaw na wat. Taka agsususur nga ag-supervise susuna. Napanay na iban di kwardiya. Imbili na nga siguro manong name nga parawaran na ti bakit. Nangiku manong name ti panakisarita ti kwardiya iti bakit. Ay, rumor kay kanon ma'am. Kat saan kay samot nga agorder? Saman, agorderak. Nga narikat siguro tagpili ka na gito'y ta. Baka saan nga may bagay ka na kayo dito'y, ma'am? Saan ka may bagay nga may mangan dito'y? Wala, di maawatan sa ligit nagan na giti putahe. Ano ka dito na imas? Naimas da amin, ma'am. Ito simple lang ko, ma. Telang, kahit ko kita, telang soup. Soup, sula orderyo. Lang ka rin siya dila misahanan ta. Ay, bag na kita mga sikasukan ka. Napahanan nagtugaw manong name, gabot na, siyak ba't ibakante, pinasublat ko kini Gina ti counter. Abay, siyak man ti mga sikasukan na di ka bakit? Loko nga masasdagan, baka no, abay. No, apikid nga pinastrag na di Gordia, healthy man tilangan na. Okay man terwatan na, di ba? Unang sila mayaw-awan, mulmulang lang. Sila nabagbagtit na. Kamat. Bahala ka. Ano siya kahit mo ngumasidag ka na dyan ka bakit? Kabayatan ngumasasadagak manong naming saktikit kitain na. Hanapulos isina manong naming timatana ka niya. Yes, ma'am. Anat order yun, ma'am. Dito ti mo no, abok. Anati, naimas dita nga. Dati igupen. Soap. Hanggang rice. Kanang labasit. Half rice. Isulat ti order yo. Awanin sa baling si Denyo. Awanin.
Sige nga ron. Abay, ada ka di minimum nga ma-order ditoy. Hawa, met ka di. Ayam na isang sangay lang nga dati lat order yo. Kat dito pa yung imayan nyo. Inuti ko mati mabaling nga papanak. Duman di kita karinderya dita. Wala di kita dumag klase ti restaurant. Gabot akas tuyak. Hanap may kari ka natin nga klase ti restaurant. Met. Isulat may rekomendar ko ito nang kay marigatan ngagpili. Anyway, ma'am. Okay lang. Naka-align ito order yo. Manong name saan lang nga pintas tigiya panagaruwat na. Saan nga makuna nga disente? Gagangilay manong name ti arwatan na. Basla para balay la kuma ang Muhammad at napintas mo. Basla hanggang may bagay. Ano jak mariro manong name kasadar na ni mama? Medyo ada tinayarkos ti bagina. Hamad nga dumako na nagbagtit. Sobra ko mga arpos kahit iso. Kasla OFW. Nagapuit abroad. Hindi mabanggo ni Ted and Sir order naman ng name. Dagito yun, ma'am. Ti rice, kanti soup. Thank you. Abi nga may mensahe kayo. Gabot hawon ti kaduwak. Natural lang awang kaduwayo gabot ang may mensahe kayo. Dagko man anak yo, asawa yo. Awan asawa. Anak. Diyan mo no. Si bibiyag pa'y. Nagabuhay ka di abroad? Madlo mo? Kasla? Nabitak pi si Mang Pet. Imsanak palag purgod. Natrabaho yun, ma'am. Gagangay lang. Domestic helper. Nabayag ka niya, bro. Nabayag ako. Mano ka titawon mo, iha? 22. Kasta matindi kabayag ko dyan, bro. Oh? Nagbayag ka yun. Kung na yung nga awan asawa yun. Ano nga inusaran nyo, ti? Sweldo yun, ti abroad, di 22 years. Inururnong ko. Ngayon sagsagana, para iti anak ko. Gamot na dumanin rin sumre ka customer manong nemi nag-excuse. Di ako nasama manong nemi nga kinita no nagawid din at awamatin iti lamisaan at damatin sa balingan ng kopar. Ayan nante bakit? Dinamag ko kini Gina. Pero mo rin Pinilit na di gwardiya pinarwaran. Gabotan ni aduk customer kita di na panawan ti lamisaan na kita alpas batin. Ure no nagbayad din. Nagbayad din. Kat ore no hangag reklamo ta na nangina. Hangag reklamo. Gabot na kitak niya wallet na siga. Nagbengbeng. Hanya? Delikado na dyan. Damang hold up kang guwan. Aduk porta na. Ag subli-subli manong nemi ti bakit nga namok nga nagan na kit Mylin. Agasla, jak maten na pupuutan diriknak manong nemi nga simenged maten na limag-an diriknak kang kuwana. Tano kasta nga sumbrekan manong nemi kasta unay maten tirong ko diriknak. Ay, adaman tinine, Nana Mylin. Siya man iti mangsango kang kuwana. Yakit gamit ti imbakpakan kang kadeta nga bakit takasala dimkit nga tagkakengkuana. No nagsaya ka sa salita? Masaya ka sa salita? Naisem. Na emma nga bakit? Iso nga magustuhak. At amin di gidigundahon man ang naming ano kasta nga dumteng kita sa batik. Nga saan kumatil mga puutan nga araku pa iso na. Nana, da kayo manin. Wala na ko. Mailiwak nga rod kang ka. Kanda kitay na imas nga po tayo.
No, ima sa putahe, no, may samat na takalastik ang kanin, no. Haan nga makitkita ken mabuy-buyak. Ala, Jay, suli. Itugaw kay sa Jay. Oreta, awan-awan ni customer. Masango kay kasasarita. Kanagpay sumanon nemi, hamat nga ipaharit. Aking gokuha, ti restaurant manon nemi ata. Mati sa bali mo brami. Kas pasit pati entertainment, parang entertainment kada kiti customer. Pagiganan nyo, nana. Ada pagiganak dito yung syudad. Balay? Abi, sumangbat. Una, balay nga ron. May isa nga condo unit. Ha? Magagatag ganito may sa condo unit? Isot nang ipipanak. Iti sweldo. Kanada pa inayon na nga nakabangko. Naggasad ka din tila lagi yung mga asawa kung makata kayo. Abi, hindi kayo nag-asawa. Ako plano yung nag-asawa. Namnamayon nga damayat kanya. Pagkat din na saan, numamunda nga takwar tayo nga do. Sa ada pa yung condo unit yun. Nakaraglag sa kakasasarita, anak. Apay ngamin nga saan kayo nag-asawa? Ano namin ti istoryayo? Apay kahit mga mamuan. Makuryosa kami na eh. Apay ko na yung danak yung di mo na natayan. Si bibiyag tanak ko. Iso na lang ta. Nakadakdakkel talag kurang aking kuhana. Baka no, ibagak nga siyak ti inana. Baka di nakbigbigan. Baka di na kaya't ngawaten. Baka kagura na. Gabuti pa ng baybay akin kuhana. Nikit ap egluha ka maten. Ala ni nana. Maylin. Hag egluha ha. Makaluha. Numalagib ko ti palabas. Makaluha. Nukasta nga. Malagib ko. Iti doon nga rigrigat ko ti abroad. Na duma-dumang employer. Tinaman padasan. Apay, milatrato na kayo? Medyo ag-akar-akarak na kasi nga ron. Apay ngamin nga napanggabi lang ka nag-abroad kat single kayo mo. Dito kumalatan tinagtrabahuan niyo. Manti masarakak ka napintas ka trabaho dito eh. Ta-high school graduate ak lang. Nga dadatiga po na no, apay nga. Dinakayat ngayong kasar. Ti ama ti anak ko. Nangipanan yung orja anak yo. Napang ko yung padawat. Yung padawat yun anak yo. Uwen. So ako nakasana ka nagbalingan na siya at ngayon na. Nga dahi ta, tikas lang, bakbaklayak na problema. Kahit ko nga makita ka anak ko. Kahit ko nga ibaga kang kuha ng siyak ti inana. Kahit ko nga ibaga kang kuha na nga napanak ng trabaho ti abroad. Nga isu, itiga po na. Hitad ko ang regalo kang kuha na ti condo unit. Kinapod nuna, isot na inagan. Kan, iti kwartag ti bangko. Kahit ko nga sulnitan na kita doon nagkurkura ka kay kuwana. Kahit ko nga mapakawanak, iti palang ipadawat ko kay kuwana. Abnormal passion, ti magmaklay ka problema. Hala, sangsangit kayo matin. May buyog at pingagsangit ka na kayo, Nana Maylin. Ne,
baka awang panyuyo. O sa rin nyo na ito eh. Kung siya akong timang punas ka dagiti luwayo, nana. Kasta nga ron tinaramid ko manong name siyak tinang punas. Kalbasan na, kaslama siya anak una keng kuha natin sa kasagabain na inarakop ko isuna. Marakop mo at manong name. Naging masadag ni Gita. Uy, madrama kay unay. Tenga. Imbaga ni manager. Sobra unit pa nang entertain mo ka na tangamakit. Pasensya ka, Gina. May kami. Kas kaya lagi na. Ha? Si kami. Siguro, impaina na di bagi na kanya. Katsyak met. Kakaasing nga rin, isang narakop ko. Siyak pa yun ng bonus ka di tiluana. Ano kami ti istorya na? Istorya to ken ka. Almost 2 months manong naming iti kaadda ni Nana Maylin manong naming nga every other day nga umay. Diyak mat na istorya kada papakin ni mama na naruna kini mama manong naming di may panggap kang kuhana. Tao matigid kong daway nga malagip kong istorya ni sunan basta nagsasalita kami kini mama. Naging gama manong naming ngay may manin. Dito siguro ti mauding panagkita ta anak. Ay, taapay na na. Nagsubli akon sa Diabrod. Agawit ak sa Diya probinsya, ta sa Diya nga grubuhat. Ay, saan kayo nagatoy? Dito tinangalak ti kondi unit. Ngay regalo to iti anak ko. Ay, sa dinutayan ti anak yo? Nakita yo ka din? Nagpakawang kay kading kingkwana? Kad napakawan na ka? Nailolomag yo ka din, no? Anyat ka po na, no? Apeng kas diya tinaramid yo? Nakampay. Apeng nga rin agsublikan siya, brod. Barbarang na dan tumitlang turid ko ang mga ibaga. Kingkwana tipod, no? Alam mong gayam, aldaw ang day off mo. Anak. Ito nabigat na day off ko. Ano tararamidem no day off mo? Adak sa Jabalay, saan ka nagpasyara kay Timol? Mabaling ka din harod anak na imbitarang ka ito nabigat. Abay na. Agpa despedida party ak. Ay, inatoy, ado at tao nga rod ngomay. Sikakin lang. Hala ni nana. Abi nga siya lang. Gabutam. Nawayawayan to ti panagsarita ta. Ngawan ti makaistor mo ka na ta. Ino to nana. Ino to tinabintas nga papananta nga awan ti makaistor mo ka na ta. Diyak manam mo. Iti sa baling nga restaurant. O sige. Iti sa baling nga restaurant. Adamok dita nga mamano di kita mapan. Iso nga nawayatan to sa diyang agsasalita iti napaot. Sige, namnamahin ka. Into ni bigat. Manong nemi magagaranak nga dumteng daytang gundaway. Diyan mo no apay. Sango na magbaga kini mama manon nemi daytang nga banag. Nga nagrubuatak. Kunak mo no day mo anak. Ada pa panak mama. Hadan sama iti nobyam. Nobyam ko na ko. Awan nobyak. Awan nobyok. Pati siyak. Mamang dan nervyusak. Excited ak namin nga magisinara. Awan nobyok nga madaka-date ko. Sino? May isa nga gayem. Kasi lang kasinisingan gayem. Ni Gina? Ni mala Gina tayo mo kagayem mo Best friend mo. Sa bali mama.
Naging customer mi iti restaurant. Karayon ng umay. Nagsinangid kami maten. Kahit nakano ti, nag-date kami kaputa, agsublin sa abroad. May isa nga OFW, DH. Bakit? Kasada rin yung nga mama. Sige, agad ka lang. Baka adali kita mga alilaw dito. Anong mga alilaw iso na, mama? Nadanon ko ni Nana Maylene Manong Nemi iti restaurant ka nagtulagan mi panan. Nakatugawan Manong Nemi iti na mahilig iti suli. Suli nga lamisan. Iti makasadagak ti makder nga ginarakop kami. Iti nagtugawak Manong Nemi nadlaw ko ti may nga envelope. Yan para baw iti lamisan. Nag-order kayo, Nana? Madamdaman ton. Agorder ka pa lang ti meriendata sa tanto mangal daw. Hanton tumakapangan. Agorder ta nga roden. Ngem ibagadan to anat oras nga serve da. Mabalin ni kasjay. Mabalin na na. Sige. Nagorder kami Manong Nemi ngem pakasi mga umun-una nga magtadabalang tidanom. Da iraprapi mi minum. Sa aming bagang nga oras, no, gisarabdan. Aging ka ng rugin ti saritaan. Kumusta di kiti parents mo, anak? Okay, mama. Ay, okay. Okay ni mama. Okay ni mamang ko. Igidjat ko rin ado mga ina. Ano tikit mo sawin? Di nagpainong ta ni mama, dinakpay, kinitkedel, basta, nakasayat nga ina. Awanin ti sa pulag pa kang kwara. Kumpara ko na do mga anak ng mga istorya nga naglasatan dati kedel, pungot, baot, ti inada. Din to ta ni Papa. Mas di una imparik na ni Papa, ti panang patag na kanyak. Balog namin. Kahit mo sawen. Araramid na pailain. Tian niya na. Abay, amo yung kasi taramid ni Papa? Hande. Una ta, handa ka masangsango ko ng tibalog. Kan kasla, di naka pampansinin. Uwen, agidya da una ka ni Mama. Ni Mama super ti kinasiyat ng ina. Ni Papa, medyo napyapay da grandma kini grandpa. Ta okay na okay da. Si bibig na pa lang. Uuwin. Apay, kasalaman mo mida? Saan na sinumbatan Manong Nemi ining nanala na kit di baso na nagkinarganat danom sa iminong. Kasalaman mo na dito pamilyak dito. Bakit Inunak Manong Nemi kat iminumakmat. Iminom ka nga doha. Mabel. Nana. Diyan ka muna kasanot ti panangirukik. Kang panangibaga kayang katipod no. Pudno nga niya. Nasyak ti pudnong inam. Ha? Ti makderak Manong Nemi. Manglukluko ka Nana. Diyan kahit ikasta. Diba yung kadi nga sikat pudno nga inak, eh din to ta, namulagatak di Mama nga nakasesayaat pagkatapos, mabaling ka di nga tukaw ka. Ilawlawag ko kayong kati amin, anak. Please. Nagtugawak na Manong Nemi. Denggan na, tagistoryakin ka. Idinagraduara ko ti high school, imayag dito syudad, nagsapol ti trabaho. Takait ko tagurnong, tapadasak mo tagraduara ti college.
Ngam dimtang ti may isa nga lalaki, nga nangikari ti langit kan daga. Gabuti patpateg ko. Kaya patpateg nakmet ti pamati. Naipay ko ti bagik kan kuana. Ti amin ko. Dati pamati ka talagang ipatpateg na nga dinaktubaybayan. Maging ka nagsikugak. Idi bagak kan kuana nga masikugak. Nagkatkatawa. Tungpala mo ti karim kanyak ko na. Nga madadati katawa na. Gayam. Saan lang asisyak ti kastoy nga nakaramidan na. May sakla gayam kadagiti na inayon nga koleksyon na kadagiti babae. Naladawan ni di mamuak ti amin nga may sagayam na playboy. Kahit nga sawan, di na pulos sinungbatan ti responsibilidad na itiskog ko. Awan tinaramindag, edilikodan nga nagpakpakasyak ang kuana. Edilikodan nga napanak pa na mismo iti balayda nga nagpakpakaasi kadag iti naganak kan kuana. Ngem, awan ka na ti may tulong da. Tasyak peke di pabasulan da. No apay nga sa anak nga naganad. No apay basta namati ak. No apay nga basta inted ko di bagi kang kuana. Iti anak da. Awang nga ron tinaramidak. No diningipas nga iti anak ko. Nga sisyak. E magdadamay sa bakit nga naginak. Isot ang tultulong kanya. Idi may pasko ni kundat ang anak. Nagpanunod ka ng bag. No si siyak laeng, timang padakil kang kuana, saan ko kabaylan. Diyan matngarot kahit agawid sa di probinsya, tadyak kahit nga mamuanda nga naganang kakabalasan. Gusto nga tinaramit ko. Napangkuinted kadag dinaganak iti ama ti anak ko. Handa kayat idi. Ngimimbati. Kunada idi nga nagturedak kano nga ina nga mangpanaw ti bukod kong anak. Nga day taunay ti pampanunutek nga wapay nga inaramid ko ngamin. Tigas lang nang ipadawat iti anak ko. Abay nga may turak nga saan nga makita ti anak ko. Abay nga may turak nga saan nga siyak ti mga sikaso ken kuana. Nga siyak nga mismo nga ina. Sa salud-sudik iti magik. No day takadi ti kalabasol ko ken kuana. Ngayon na maminsan anak. Kanada pagsayaatan natin na namin ko. Narusan ko kumangin padawat ti anak ko. Kanadalat ta kaniya. Kasanong gatangak ti gatas na katsamat unang agtubog ti marukong ko. Asinot mga iwan kayong kuhanan numapanak ang trabaho. Saan ka ding adada ko mga nagrigat ti anak ko? No anda kanyak? Kadyak met maited ti anyaman na kasapulan na. Iso nga dadang yan, panunod ko nga, itad ka naging tinaganak, iti amana, mga barbaring ko nakmabigbigan to, ti amana, ti putot na kanyak. Dati ka po nanuwa pa nga napanak nagtrabaho, ti abroad, kat nagurnungak. Nagagatang ak, kundi unit, kanada kwartang inibangkong, itad kuntok yung kuana. Tapno at dapat mabalin na nga, ipanakil kanyak nga inana. Nasika na itanak, di ko ipagbagak ng anak ko. Saan nga punto na ito? Saan ako ma? Saan nga siyak? Saan nga siyak, nana? Saan nga siyak? Ditakan.
May bel, mabit laeng. May bel. Naigawid nak manong Nemi nakalalis no. Ibataw na ko na. Pangawanan na ko manak ko. No arabid ko man tilang nang ibatikan ka. Ngayon panunutem, no saan ka kong mga imbati, baka saan ka nakapagpasa, nakapagpurpos. No saan ka nga imbati, baka saan nga napintas ko mati pa nakaasikasom. Ngayon si kamat lang nga mismo tinag ko na. Nga di nakapaibulos, inungtan mo na binahot. Kawawa kami ti mama. Ni mamang ko ti mamang ko, saan nga si ka? Anak, nagsubli ko matilamisan para ti maodi agon taway. Sige. Inruar na marong Nemi tinagyan ti envelope nga nakaparabaho ti lamisan. Dito ti papeles ti kunduyo ni basahe manak. Nainagan ken ka. Diyak ka sa pulan. Sa mungitad kanyak, diyak ka sa pulan. Luklukon nak. Ibagam kid din nga sikat inak. Kat saan ko nga ina ni mama? Ito kasay-sayat nga ina. Dirakan. Awan di mabaling ko ni di ka mamati anak. No di nak mapakawal. Awan ti rumbeng nga pagpakawal ang kanyak tas ang kamot nga mamo. Ang kamot nga ina. Sabi ko nakita tanto pay. Hanggang na kahit ka makita pay. Nagdardarasa ko nga nagkahawid dito'y balay manon Nemi. Nadanon ko ni mamay ti salas manon Nemi nga dumubrana linom saklatan. Tinalyaw ko, pwede makadanon ako ni tiri daw ti silad ko. Mas daw ti langana. Siyempre kaklatan manon Nemi, nasaan nga nagunon. Nagtugtog ni mama. Maybel. Ada ka di problema, manak? Ilokan mo, tiri daw. Madamdamon to, mama. Hindi takpay lang sing-singain. Madamdaman to nagsalita ta. Ano namin di problema, ma'am? Mamandamdaman to nga bakit, mama? Please. Kahit ko nagmay mesa. Kahit ko nagpanunot. Oh, sige, saan ka pilitan, anak? Naiturturog ko manong naming tika dakit isilad ko. Hindi makariing ha. Sto ni bising ko manong naming. Hus. Dagan nangal daw. Ilang ti oras ni cellphone ko manong naming alas 3. Pwede mo warak. Paano kita dining room ng anak. Makitam ka di ka pa gayam nangal daw. Kinunan ni mama manong naming di dinanon na ti dining room. Nagtugaw iti sango. Ano kami ti problema, manak? Nagdakkel mo, ma. Ano, dakkel na problema? Di mo ka di may baga? Siyak ti inam ti mo na paging magaam. Sa tanto ikamang kinabot Diyos. Mama, ada naging customer mi di restaurant nga nagbaling nga nasingad kanyak. Lalaki? Babae? Bakit? Kasadar mo, mama? Isot kinidate ko. Despedida. Tang magsubli ka nun sa Jabrod. Agbagtitsa? Agbagtitsa ko nang. Taapay.
Imagine, mama. Ibaga nakit din nga iso ti pudno nga inak. Hanya? Nakalaglag lang, nakabagbagtit ka bakit na niya? Agpapaos. Nadlaw ko mat din na, kasla impaina na tibagi na kanyak. Iso nga nagsinangad kami. Ibaga nakit din iso kanot pudno nga inak. Kasano gumangay sa kakit to? Anda inak, nga nariingak, nga nakasayasayat nga inak, a super ti sayat nga inak ko na. Nag-istorya kit din. Yung may kano din siyudad, ito nga graduarte high school. At ako nang namamu na nga lalaki, nga inayat na, nga patyan na kano nga, ipatpatag na data lalaki suna. Ngayon din nagsikog, binaybayanan ti lalaki. Impas ngayon na ti anak na, napan na kanumat impadawat, imbati na kano itiyan, di tinaganak ti lalaki. Anak, agpapaso nga tara dyan? Mama? Siya ka man lang makasungbat di sa lutsod mo. Nasaan ko ang siyak ti pudno nga inam? Nadungo ka nga ta? Dinungdungo ka nga ta kasi dyan? Ngam, apa nga ibagahan na dyan nga? Nga bakit nga isot pudno nga inak? Anak, saan nga siya ti makasungbat iti dayta? Masapol nga. Ada ni papang mo. Kanadada, grandpa kina grandmam. Makabagsasango tayo amin. Ay, di ka Diyos ang nga. Urayam tirabi, tawagam ni papang mo. Ibagam ang sapaan at sumangpet. Simangpet ngagpeso ni Papa Manunemi kaditi sa ludsudek ti amin. Dinakayat nga nugutan. Agbagtit na dyan nga bakit nga magibagbaga nga sika iso na ti pudno nga inam. So amo patpatsyat. Nga mabaling ka di Papa. Nga makisango ka kada kami. Kada mama, kinagkaran pa kinagkaran ma. Ano na ito, meeting? Please pa. Ay. Papa. Kaya nga di mo pala kami ni pagkatipod, no? Kaya ko na nga awan, ito'y palimad ka din tumit lang ang lomtaw. Sani, Papa. Ito, ang tanging ito, adan na nakaamon ti anak mo. At ibagati lang ang tipod, no? Nagtugaw ni Papa Manunemi. At humabarin tayo, ta. Nagsublima da dyan nga babae. Kaya nagkita da nga. Agi na. Nung gusto, Papa? Mama? Grandpa? Grandma? Nagpeso nga na dyan nga bakit kati sutipod nung nga inak? Pudno, ni Papa Manunemi simupan. Anak ka dito, storya na ka. Inyo storyak ti amin, Manunemi. Binaybayan niyo iso na. Yan, alangot nga makiasawa ti kaskan kuha na nga high school graduate lang. May nakano imbati kada grandma kina grandpa. Ohen, kapag ti may sangal rabi nga si Mang Pedag, gibid ka maladaga. Bagada man tanakas siya eh. Isudan na nga si kaso Da grandma kina grandpa. Isudan ti nga si kaso kin ka, bayat ti panagmaladagam. Pero buta pa naman nag-asawa, ni mamang mo tinapilik. Imbaga kang kuha ng adaputot ko nga, ayawanan da papakin ni mama. Kahit ko na naman, kahit agbarinak to, nasiyat ngayon ako na natin. Kasi napasama. Ison din ang tagibigan ka ng ituloy.
Nang taripato, nang asikaso. Nagbali nga pudno nga inam. Nga wang pulos ti pilawom keng kuana. Di mo nga dumating ti kasto yung gundawan nga maipudno, lumitaw ti palimad. Nukas tangit pudno. Inarakop ko manong nemi ni mama. Mama, anak, nagama na ka. Saan nagayam nga pudno nga anak, ngayon patag na tikas na unay. Nagama na ka, mama. Gaputi patpatay ka, Abel. Ada diferensya, isot ka po na nga saan kami nga nagkaanak ni papang mo. Yung magtanda ka. Sikat rin ibukbukak ti amin ko. Nga oras saan ka nga nagtawad kanyang anak, nga nagbalin na kapudno nga inakin ka. Nagkamanak, mama. Nagkamanak. Kan maamiris ko, itaan nga pudno ti ko na ni Nana Maylin. Nga no sa anak nga imbati dito'y bagsaan ang kasto'y tinagbalinak. Kinay kaya't nangintad na kada kayo. Intad na kada kayo. Gusto ni mamang mo. Tano saan na kang imbati dito'y. Ayam mo kung mangharot ita. Baka may saka ka na kita agkalang-kalang lahat agkatang-katang umubing iti kalsada. Ngayon na panunot ni mamang mo tipod no nga inam. Nga siya at kasasaad mo dito eh. Kahit kung makita tipod no inak. Among ka dito pa sa pulam kay Kuana. Among ka dito cellphone number na. Saan ko na dinawdawat, mama? Mama, tulungan dak, papa. Sa pulan tayo ni mamang ko. Tipod no nga inak. Eh, kasi sa tinungamin din magana ngayan na. At ano ginatang na nga kondo unit. Ay, agsalutsot sa diyan ka na da. Kondo unit nga, inainagan ka niya. Kasi nang orod nga mamunti nga, nakasigagan nga kayo ng gana. Ha? Kasi nung pa yung orod nga, masarakak ni Budno nga inak. Nagamit ko nana. Nagsubli ka nun sa di Korea. Hindi nagtrabakuan na. Eh baka dante report. Ha? Dinamag mo ka din no, an oras di flight na. Samit, papa. Abing nga. Ngadyak na matik ang kuwana. Kasano ko mga mamatik ang kuwana? No, hanggang na kayo ng ibang nga Budno. Manong na pinagtignay ni Papa, digitiga, naskin nga pagtignayan na. Tapos nilikas takit masarakan dati, antipod nung ina. Di ko, nada nag-ring, manong na nag-ring the cellphone ni Papa. Yes. Ano, na? Masarakan yun? Okay. Okay. May akaro dita. Ito may ko alayan. Maman yung alayan ni tipod nung ina. Sige. Bati ka dito. Mag-anin tirik nak manong nemi kabatamanam na mga makitak manen. Kan maarakop ko manen. Kan makapagpakawanak met manong nemi. Tipod-pod nung inak. Gabatisan ko panang paatikan ko. Umis-isan ni mama kanyak manong nemi. Mama, naragsakan. Wen mama. Katurayak tipod nung inak. Mama, uris ang kayo tipod nung inak. No, kasunod parang ipatid ko kada kayo. Ahantong ang balbaliw, mama. Yes, anak. Nagkakasgasat ka. Siya, apay. Nagasat ka nga, anak. Gabuta dua, ti inam. Uning peso niya. Gayam. Nagkakasgasat nga, anak. Gabuta dua, ti inak. Nga nakaimimbag ka, ma. E din to tani, tipod nung inam, kinabayan na ka. Ngayon, naman nagtrabaho, para ken ka. Diba, dako do unit mo. Kada da kwarta na itibang ko, nga para ken ka. Ano niya,
maamiris mo itan, nga napimpindas dinaramid na. Tano, saan nakakumang inyag ditoy? Ha? Ano ko makaitan? Baka no, nagpatinggalang ti high school, nagbatrabaho ay nagbasa. Baka nakiasawa ni mamang mo ang tipod nung inam kita rinanggasan na kati stepfather mo. Iso nga, napintas dinaramid tipod nung inam. Iso na ti makuna nga super pintas kina dakilan ng ina. Agpadpada kayo, mama. Agpadpada kayo. Idudumtengen da papa kan di pudno enak manong nemi si mahabatak ket naginarakop kami ti pudno ngayon. Mama? Sana nga nana? Mama? Maglagi dito sanggay pa nakapanja abroad. Yun bigat pa ilang. Alala sumritin nito, Onek. Uwan papa, umayan mama. Daya mamuka iti. Imuna nga mamang ko. Ti may kaduwa nga. Da kayo nga duwa. Naawan ti number 1, number 2, number 1 kayo nga ang tagpada. Nagbahagi na rakop nga nagbeso-beso met da mamaken ti pudno nga inak manong nemi. Pilin to, ta dapat malang da grandpa kinagranma nga marakop met kan kuana. Dagi tinaganak kini papa manong nemi nga nanging batyan ti pudno nga inak kanyak idi maladagak pa lang. Nagselebrar kami nga din ang oras manunay mi kanay di nga nabi. Wine. Kamayatan nga mamangan kami manunay mi ano ti plano mita, Mylene. Dinamag ni Papa. Agsubliak matlayang jay. At lipasak pati another 4 years nga kontrata. Oresan kumanta cancel mo. Hambat nga rin nga mabalin. Sa mga rin nga ito, 2 years lang. No, dapat nakabalin na. Tapos di mo kati kayat, nga kang kanayon kang kita, dandan na, kini Maybet, tapos nga masupapakan, nagiti ato nga panawan, nga saan nyo mapanagkadwa. Kasta ko mamatikalikakom ko. Imanak, nadaintid ko kayong kakapapelas, ha? Yung kato ko para na dyan kundi unit mo. Kaninto no, adan samam, idya kayo agyan. Kasan mo kam nga rutin dito eh. Alis tumat mapanyo sa rungkarin ni Suna. Naggasat ang diba lalaki ang mga asawa at anak ta. Ngayon adan kundi unit. Ngimawang ka no pa'y boyfriend na. Tawang ka no makita na nga mapagtalkan. Ado nga min dito nagiti alilaw nga lalaki. Oo, kasla naklapas pa sa gidan. Manong name intulog mi ni mama, tipod nung nga inak iti airport. Iti ang mapamit lagi trabaho iti abroad. Anak, sapsapag to tagsubli. Ha? Tagtag, magtalin na edakton ken ka. Umay kanton sang petahan iti condo unit, ha? Uwan, mama. Sadya ito ng agawid. Basta nga mapanak agapo ang trabaho. Kano may tumat sumarong ka rito. Hindi balay. Hindi family house. Di ba pa? Sige. Nagarodan. Mama. Agananad kayo? Oras ka, anak. Agapelaga sa sawa, Urahim ka makapagbakasyon, nak. Tapto. Agpurgudak to. No. Sundo man dito pa nag-asawa. Tasyak to tikang runan ng mga awir, mga tagibig kada kita baling ng pupo. Tano saan ka mga tinagibig di? Dagiti anak mo to, tinagpangipapasan ang mga awir kada kwada. Ngem, aging kakadagito'y manong nemi balasang at perlahin. Adan, mga surok ang makatawan manong nemi nga nagpurgud tipod nung nga inak. Kalpasan nga dimteng tiya kasto nga klase ti panaga na tiya pandemya manunay. Taore kahit na kumapit agsubleeding nim talaga nga nasaanan. Nagtuloy ba nagtrabaho ak manong nemi ti restaurant na magtatrabaho ak ket ni Gina manong nemi adan asawa na. Awahanan ni Suna dito restaurant na magtrabaho ak. No kasta nga dumteng manong nemi iti bakasyon
agkukuyog kami. Kada mama, pudno nga mamang ko, ken ti mama, nga nang padakkel kaniya, nga nang dungtungo kaniya. Mabaga magpaspasyan, Manong Nemi. Kibinandak, adak iti tenganda. Nakaprapraydak, nakapampanakkelak Manong Nemi nga mangibaga, nga nakagasgas at nga anak. Gabuta, duwa, tinagbalin niya ina. Pasaremat, sumurot ni Papa, Manong Nemi masla mapilpilit. Mapilpilit ka Papa, na sumurot ka na kami kadagit duwa nga mamang ko. Kita baka na ibagadan to pa nga. Duwa nga ina, iti may isang ama, mga nibagada nga, aging kakadagit ito, kat sarsarong karak matipod nung inam. Hala ni Papa, so nyo ararapin nun dito. Iso nga niklik-lik, iti makikuyog ka na kayo. Baka nung agsublit dating panaka-inlove ko kitipod nung inam kita. Hala ni Papa, chikboy ka talaga. Dagdagdagan ako ni Mama, Manong Nemi tipod nung inak, nagasawa akon. Adu dagit agar aram kanyak, Manong Nemi yung ape nga ta. E din to tatawon kon nga 26, Manong Nemi, jak pinaadan ti boyfriend. Ngam jak to lamang, Manong Nemi, intun ka ano nga dumteng, ti talaga nga nilalaki nga naikari para kanya. Adu dagit agar aram kanya, Manong, na professional da, nagugwapo da, at da mabalinda. Ngam kaslan, no, kit-kita kita, kasla agamakak, ang mga numaipadaak, itipod nung inang. Playboy da amin. Kasla kaslat panagkita kadakwada mano. Ngamjak tula mo, no dumtoy, kung ano nga dumteng ti lalaki na ikari, nga mamagpitik ti pusok. Nuntun ka ano manong naming maikat yan yaman nga panagbuteng ko. Wet, jak kayat ti makasarak ti kas iti amak. Nga di nang bigbig idi adagos kanya. Gusto ang tanangak, iti may panggap kinayaya. Dahil nga rin ti pagkasalitak, Manong Nemi, pakasegnan, iti kinagasat ko, gabot adda anak, iti duwa, nga ina. Nakadungdung mo, Manong Nemi, ni Mama nga nariingak, super, tipintila iti kinapimbag na nga ina. Irinto tatipod no nga inak, Manong Nemi, binaybay anak man, ngayon padawat ako na ngayon isumat tinagsaya atak. Tapod no, hindi na ko mabinaybayan, kadwa kam na tagkuy-kuyog. Nadalong ko nga tati kastoy. Pakasaan. Iso nga, apisyarik unay, tipod nung inak, tikas tangin na rabid na. Nga, napan nagtrabaho kat nagurnong, kan nakaalat yung may sa condo unit. Ngayon regalo na kanyak, Manong Nemi. Uwain, da kami kinipod nung inak tagkabkabalay at condo unit nginalan na mano. Nasa deglang ti restaurant nga pagtrabaho. Pasaremat umay sumarong karito iti ina nga nariingak nga mama. Wano saan ganda kami kinipod nung inak ti mapan mangsarong kara iti ayanda tap na masarong kara min da grandpa ken grandma. Nga gururay iti agbalinto kano nga apo ko da iti tuod. Nitun ka no Manong Nemi nga dalalaki nga pakarignak iti ayat, ken mangted kadakwada, da grandpa, ken grandma iti apu ko dito, mabaling na itong bigat, sa nga bigat, ngunit masangwanan nga panawan. Ni Apo Diyos lang, ti makaigadeng, itong kano, agaman naklaunay, ti anus mo nga nangibasa, kat sabay ko man, dadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kanagiti pada kadimngeg, kanagiti amin nga ina, advance, happy Mother's Day, kadakwada. Tuhay nga nalagyaman nga pagaya mo, Maybel. Thank you keng ka, Maybel. Itin ka pa nang isurat.